Norlin here, and MSI told me that it's time for me to upgrade my gaming PC. Because this one is already more than 3 years old na, at yung GTX 1070 na GPU ko, more than 5 years old na. Pero kahit ganyan na katagal yung PC ko, guys, kayang-kaya sa gaming. Nakita nyo naman, dun ako nag-i-stream, naglalaro ng games at yung mga AAA games, kayang-kaya yun. Hindi sa pagiging bias ha, pero I highly recommend MSI kasi subo ko na talaga sa quality at sa tibay. So, thank you so much sa mga friends natin dyan at viewers na naka-MSI. You made the right choice, guys. Thank you for supporting the brand. And thank you so much, MSI, for this. Okay, so for the products, we have here the latest Intel Core i9-11900K, MSI MEG-Z590Ace, GeForce RTX 3070 Ventus 3X OC, MAG Core Liquid 280R, MPG A750GF750W. For the case, we have the MPG Gangnir 100, and for the monitor, we have the Optix MAG321CQR. So, ayun yung mga items, guys. Ito-check natin yan isa-isa, pero unahin muna natin tong CPU. Okay, so this is the Intel Core i9-11900K. First time kong makakita ng ganito kalaking box sa CPU. Kasi diba, usually yung mga CPU box ay maliliit lang kasi maliit lang din yung CPU. But I think iba yung retail box version nito compared sa kung ano meron tayo. Okay, so ito yung CPU natin. For this version, wala siyang kasamang CPU cooler, but MSI also included the MAG Core Liquid 280R para sa ating i9 CPU. For sure, mainit to, kaya saktong-sakto itong Core Liquid 280R. Sa mga nagbabalak dyan na mag-upgrade ng CPU cooler, please do consider getting this one. Again, for the case, this is the MSI MPG Gangnir 100. As you can see, mas malaki to compared sa dati kong case and astig tignan, di ba? This is one of the most elegant gaming PC I've ever seen. Subtle and simple lang yung design, and for sure, magiging maganda tignan sa loob yung PC parts natin. This supports MSI Mystic Light with built-in ARGB hub, and also supports 3D printing customization. So kung gusto mo maglagay ng customized design or text, that is possible with Gangnir 100. And that's the case, guys. Moving on sa motherboard, this is the MSI MEG-Z590Ace. Okay, quick unboxing! Sana natin. Chirin! Wow, MEG. Quick trivia, guys. Ang pangalan ng aking kotse ay MEG or Meg. Wala lang, share ko lang. SML. Share mo lang yan, T. Yung mga laman nito, guys, na cables, yung usual na laman sa mga motherboard like SATA, at yung Wi-Fi antenna. At yung mga sticker, gusto ko ito ilagay sa kotse. Sakto, MEG. Cable labels, yan, gagamitin ko din yan. Ang ganda nito, sticker, MSI logo sticker. Ano to? Ha? USB! Hindi ko sure, guys, ha, kung driver ba to? Or free USB lang talaga siya? Check natin na mamaya. Astig! Ang ganda! May brush! May brush? Pakita natin. Wait. May brush! Ayos to! Ang ilaw ko nakita ng ganito sa motherboard. Uy, huwag mo na gamitin yung makeup brush ko ha! May panlinis ka na! Ito na yung gamitin mo ha! Huwag may makeup brush ko pang mukha. What? Dual! Ayos ha! Oy, mas maganda to kaysa sa makeup brush ko. Ayan, oh, may pang manipis pa. Ah, sig! Ayos ha, ang ganda ng additional content nila. May screw din. What? Ang ganda ng content, guys. May logo pa ng MSI. Screwdriver. Ayos ha, parang susi lang. Yun na yun. Pero ang ganda, may additional USB, may brush, may screwdriver. Grabe guys, ang ganda ng design nito, black and gold theme. Sobrang eleganteng tignan. Meron tong aluminum cover, shield froser, aluminum backplate, PCIe steel armor to support heavy and large GPU. It also supports DDR4 memory with up to 5600MHz speed and has 4 M.2 connectors and a lot more. Connection-wise, it has 2 Thunderbolt 4 ports, 2.5G LAN, Wi-Fi 6E solution, and lots of usual ports.
And that's it for the board. So, bago tayo mag-proceed sa ibang parts, i-build muna natin itong motherboard, CPU, case, at cooler. Bigat to! Okay, ilagay muna natin itong CPU cooler sa case bago ko ilagay yung CPU sa motherboard. Again guys, this is the MSI Core Liquid 280R. Okay guys, so nilipat natin ang CPU cooler sa harapan. Tapos yung motherboard, ayan, na-fit na natin. Kailangan ko na lang siyang i-screw. Nga pala guys, naka-built-in na yung I.O. shield nito, kung makikita nyo. Yun, no? Yan! Andito na tayo sa part na ilalagay natin yung CPU sa motherboard. Ha? Tignan nyo, i9 to. Torilin, i9 yung hawak mo. Tsaka MEG yan, no? MEG. Di, kinakabahan lang ako kasi nung last time, di ba, sa previous build ko, nakapag-bend ako ng CPU. Pero hopefully, hindi naman na siguro mangyayari. Kasi nung nag-build tayo for Intel, hindi naman natin na-bend. So, I think, carry na natin this time. Itatapat lang natin tong arrow na to dun sa dot dun sa motherboard. This is it, pansit. Wait. Sakto. Sinukat yun, Luds. Try lang natin. Ayan na, ikabit na natin tong CPU sa ating motherboard and hopefully hindi naman siya na-bend. Next step natin, ilalagay ito dito sa motherboard. And by the way guys, kung iniisip nyo itong logo, pwede natin i-rotate yan. Depende kung saan natin siya gustong ilagay. Okay, ilagay na natin. Kunti lang, yung sakto lang. Lagay na natin. Again, yung hose niya sa taas. Ayan. Oh, pasok naman na siya. Nanginginig yung kamay ko! Huwag masyadong mahigpit. And then next natin, dito sa part na to. So, 1, 2, 3, 4. Kinuha ko tong memory na to sa dati kong PC. Ito yung Apacer Panther Rage 32 gigs. Oh, ito yung gagamitin natin. Okay, next naman nilalagay natin tong Elgato HD60 Pro. Ginagamit ko to kapag i-coconnect ko yung PS4 sa PC. Ayan! Tapos na tayo sa case. Nailagay na natin yung motherboard, CPU, CPU cooler, memory, M.2, and Elgato. Hopefully, wala naman naging problema at maayos naman yung pagkakalagay natin. Ayan, move naman tayo sa GPU. Guys! Finally at officially, naka-RTX na tayo. And yun, kung matatandaan nyo, 3 years ago, I posted this video. Tara na! Buwan na! RTX na lang kulang! Oh, ano ba? Palitan na! Palitan na! Palitan na! Woo! Palitan! Palitan! Palitan ng RTX! Palitan! Palitan! Ang kawalang mukha! Medyo lang. Hindi naman po tayo na bibiro-biro lang tayo. Pero kung madadaan sa biro, aba, edi maganda. No? Joke lang po, ma'am at sirs. Ayan. Eto na! Naka-RTX na talaga tayo. So, yun, officially na rin na mamamahinga ang aking GTX 1070. Pero guys ha, kahit na 5 years old na yung GPU na yun, never nagka-problem. At okay na okay pa rin talaga siya. So, gagawin nating backup GPU yun. Quick unboxing! Alam nyo guys, nag-unbox na ako ng ibang RTX na GPU. Pero iba eh. Pag yung talagang sayo na, mas excited kang tignan. So, sobrang thank you talaga, MSI. Ah, thank you. Akala mo pa-award din, no? Graduate. Tendanana, nakakuha ka ng buong set ng PC! There. Ayan na, titignan nga natin eh. Ano? And yung documents. Ang mismong GPU at yung support. Bagay na bagay, Lodi Cakes. You know. Design and build-wise, sobrang ganda. Neutral theme and packed with amazing features such as graphene backplate, Torx Fan 3.0, Zero Frozer, Core Pipe, and thermal padding.
Specification-wise, it has 5,888 core units, 1,755 MHz clock speed, 8 gigs of GDDR6 memory, and 220 watts power consumption. At syempre, since this is a massive GPU, MSI built this one ready and strong. It has anti-bending force and support bracket. And again, ready yung motherboard natin sa ganitong type ng GPU. Okay, so bago natin ilagay yung GPU, ilagay muna natin yung power supply. So to power all of this, meron tayong MSI MPG A750GF 750 watts power supply. Okay, so kung makikita niyo yung box, maganda siya, black and gold dahil ito ay 80 plus gold certified. Again guys, this is a fully modular power supply, so di mo na kailangan ikabit lahat ng cables para mas madali ma-organize. Installing the PSU to the case is easy, and it also uses flat cables, so mas madali yung cable management natin. Okay guys, ikabitan natin tong GPU. Make sure na i-check yung clearance nyo kapag itong GPU yung kukunin nyo kasi sobrang haba nito. And meron din tong kasamang support bracket, so ilalagay din natin siya. Okay guys, fully built na. Ayan, ilagay na natin lahat. Hopefully, walang maging aberya. And yeah, lagay na natin tong front panel cover. Yung on dali. Kung makikita nyo guys, nalagyan ko ng exhaust fan sa taas kasi ayoko maglagay ng anything dito na matatakpan tong magandang MSI logo. Ayoko maharangan, so dapat clear siya dito. Okay guys, so nakikita nyo na ilagay na natin ang iba pang kagamitan. Ito ang ating main monitor, yung MAG321CQR. And yung dating nating monitor sa dating setup, ito yung MAG274R. Maganda to kasi naro-rotate siya, pwede natin i-flip saktong-sakto. Kasi pag nag-stream ako, kailangan ko ng second monitor para dun sa solo browser. And then syempre, main monitor para sa solo game. At syempre, yung mga MSI peripherals natin, meron tayong Vigor GK50 Elite keyboard. Wrist rest, MSI wrist rest, MSI mouse pad na RGB, and yung gaming mouse natin na Clutch GM70 gaming mouse. Wireless to guys ah. Pero chine-charge ko kasi siya. Yeah. Yan muna. And syempre yung webcam pang stream natin, yun pa rin yung gamit ko, Logitech C920 Pro. At shoutout din kay Jeff para sa ating webcam cover. Tapos ito galing din to kay MSI Nano Leaf. Ginagamit ko rin yan sa streaming. Ito yung ilaw ko sa harapan. And yung edifier natin, G2000. Ito yung speaker ko na gagamitin. At yung Elgato. Kailangan ko rin to sa streaming. Elgato Stream Deck. At syempre, yung MSI gaming headset pala natin, GH50. Bago natin buksan yung PC, kailangan natin siyang isarado. Pero bago natin isarado, kailangan din nating tanggalin yung plastic cover sa side panel, syempre. Yan, sobrang satisfying nito, guys. And tempered glass to, ah. Okay guys, so naka-setup na tayo. Bubuksan na lang natin. Hopefully wala maging problema kasi yung RAM at ibang storage nito galing sa lumang PC. Pero full MSI na build naman yun. So yeah, tara, try natin buksan and eto na. I-click ko na. Okay, power button. Button! Ah! Monitor na pala. Monitor. Uy, pumutik. Hala. Bumukas ka. Hey! Nandito Dito yung screen. Nandito pala yung screen. Nakatabing eh. Ayan ba yung main? Parang naging main to. Ohoy! Ay. Grabe guys, ang laki ng monitor! Yung main
monitor ko. Sobrang ganda. Nakakalula siya sa umpisa. Pero masasanay ako niyan. Sobrang laki. Kita ko na yung buong mukha ni Klee. Ang ganda, grabe. Ang ganda din ang viewing angles. Nga pala, 2K resolution to. 144Hz. IPS. OMG! Excited na akong maglaro. And curved siya. Kurbado. Napakaganda. Manipis yung bezel. Compared dun sa lumang PC ko, sobrang daming pailaw ko dun, diba? Kala mo Christmas tree. Pero ito, sobrang subtle lang ng ating ilaw dito sa new setup natin. Mas relax siya tignan. Ayan yung ilaw sa memory, sa CPU cooler, at yung motherboard. Ang ganda, guys! Kita niyo yun? May ilaw din siya dun sa may chipset niya. Ayan kasi yung chipset cover. Ayan, ang ganda, guys, ng motherboard na to at yung CPU cooler. Sobrang subtle at ang ganda, relax tignan. Okay, guys! Sobrang excited na akong maglaro. Napakaganda ng setup ko. Lalong-lalo na excited ako sa monitor kasi sobrang laki. Gusto ko na maglaro dyan! And by the way, yan. Ito nga pala yung aking upuan. No? Napakalambot, comfortable. Itong upuan natin ay yung CH120 gaming chair. Sobrang komportable nito, guys. Hindi sumasakit yung aking puwit pag naglalaro ng matagal. And yan, kung napanood nyo pala yung video ko na nagulat ako, Roblox may nilalaro namin. No? Basta parang nagganun ako, pero hindi siya masakit. Wala, ang lambot. And kung nagtataka kayo bakit may cover, kasi ilang beses ko na siyang natapunan ng kape, ng tubig, ng juice, mas marami pa siyang nainom kaysa sa tiyan ko, kaysa sa akin. Ayun lang. And yeah, try na natin. Woo! Let's go! Woo! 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 Okay, so playing games with this whole new gaming PC is a lot better. Starting with the monitor, 27 inches lang kasi yung monitor ko dati, and playing on 32 inches gives a lot and better experience. Not to mention that it has 144Hz at 2K resolution pa, so playing FPS games is a lot better and immersive. Coming from GTX 1070, sobrang smooth na yung gameplay ngayon with RTX 3070. Although I'm playing on a 2K resolution, which is more demanding than 1080 resolution, sobrang okay pa rin ang performance and temperature ng PC. And that's it, guys! Thank you so much, MSI, for this. I will be forever thankful and grateful that you guys have given me a chance and opportunity. Grabe, sa lahat ng gamit ko dito, pang stream, pang gaming, lahat yan, MSI. Sobrang thank you sa inyo, guys. At syempre, sa mga viewers natin and supporters, maraming salamat sa inyo, guys. Thank you for watching!